What's up mga boy? This is your boy Uback Rider. Today we will be discussing on how to troubleshoot your motorcycle if in case it won't turn on. Now I will be discussing what are the things to look out for if you come across this type of problem. Now if you're new to the channel, please don't forget to subscribe and hit that notification bell for you to be notified on all the recent uploads that I'll be doing. Okay, now without further ado, let's get into it. Ngayon mga bay, i-discuss na natin kung anong dapat gagawin pag hindi magsa-start yung engine natin kahit ilang ulit na nating pindutin itong start button pero ayaw pa rin mag-on. So ito yung mga steps na i-check natin. First is on muna natin yung motor or yung panel. Unang-unang titingnan natin kung meron bang mga light indicators dito na naka-on. Let's say for example, if yung battery ba naka-on or yung coolant diagram naka-on ba or yung check engine if naka-on ba. So ganun ka-importante yung panel natin, lalo na yung nasa dito sa itaas kasi sila ang nagbibigay information kung anong problema sa motor at anong troubleshooting ang gagawin natin para ma-on yung motor. So merong iba kasi na nagkakaproblema sila pag i-on nila yung kahit anong pihit nila ng pag-hold nila ng brake at saka pag-on ng motor, ayaw talaga, kagaya nito. So ayaw talaga nila, hindi nila chine-check na meron na palang naka-indicate dito. So yan ang i-discuss natin ngayon. So una, dapat yung i-check sa panel kung may light ba na naka-on. So if naka-on yung battery, pag nag-blink siya or naka-steady, ibig sabihin na kailangan nyo nang i-check yung battery kaya hindi siya mag-on. Okay, so dapat yung palitan or dapat ibang i-charge, kaya napaka-importante na i-check nyo yung voltage palagi dito sa motor. Pag naka-idle siya, yung regular voltage niya is 12.4 at pag naka-on naman, check natin, aangat siya sa 14.2. Kaya napaka-importante na i-check natin yung voltage ng motor. Second is yung coolant na symbol. Pag naka-on yun, ibig sabihin na overheat na yung motor nyo kaya ayaw mag-on at kailangan nyo na i-check yung coolant. Now let's say travel na kayo at naka-on na yung coolant symbol dito at continuous pa rin yung takbo nyo. Ang manonotice nyo dyan ay parang dragging yung takbo niya, medyo mainit-init na rin yung makina. Yun yung mga obvious signs. Lastly, itong check engine na symbol, if naka-on yan, maraming reasons kailangan natin i-check sa motor. Mga possibilities ng check engine is baka may fuse na tira na or nasunog na fuse, kaya dapat din i-check natin yan. At yung pinakasimple error naman is yung side stand. So ito, so pag naka-on yung side stand, obviously hindi rin mag-on yung motor kahit anong on nyo sa motor. First yun, hold nyo yung brake, ayaw talaga. Yun din yung mga errors, minsan hindi natin napapansin na side stand pala ay nakababa kaya ayaw mag-on. Yun yung pinakasimple. Dapat nyo rin i-check yung gasolina nyo if may gasolina pa kayong natira, kasi pag wala na kayong gasolinang natira, obviously hindi talaga aandar yung motor. Isa rin yon sa mga causes that ayaw mag-start na engine. So isa sa possible reasons na sinabi ko kanina, off muna natin yung motor, yung sinabi ko kanina na i-check natin yung battery tsaka yung fuse. So yung steps kung paano natin i-check at buksan or check yung battery na nasa ibaba.
Ngayon, tuturuan ko kayo kung paano check yung battery at saka yung fuse at ano yung mga kailangan gawin. So, ito yon. Unang-una, kailangan nyo ng screwdriver para itanggal sa screw dito. Tanggalin muna natin yung screw at buksan yung cover ng battery. Ayan, so nakabukas na. Ngayon, ito yung battery cover. Ito muna yung tatanggalin natin para makita yung battery at saka yung fuse sa loob. So, paano nga ba tanggalin itong battery cover? Simple lang. May wire siya dito or parang cap na red. So, ipupull nyo lang pataas. Ito. At make sure na before nyo i-pull ng sagad pataas, i-unlock nyo muna ito. Mas mabuti siguro kung i-unlock na lang natin na ayun, hindi na siya nakasagabal yung pula at saka i-pull natin pataas. Hirap. Ayun. Ayan, so natanggal na natin yung cover at ito yung makikita nyo sa loob. Pag may battery problem kayo, so yun lang i-check nyo. Ganyan pagbukas sa battery cover at i-unlock, pwede nyo lang hugutin to pataas at i-remove nyo na yung battery nya para mapalitan or ma-charge. So sa fuse naman, kailangan nating i-check. So tatanggalin natin siya ng isa-isa at i-check kung may isa sa mga fuse ang nasunog. Kaya at dapat na natin siyang palitan para ma-on na yung motor. So ganun lang kasimple yung pag-troubleshoot ng pag-ayaw mag-start ng engine. Another reason kung ayaw mag-on ng motor is could be loose contact ng positive at negative ng battery kaya ayaw mag-on ng engine. Kaya napaka-importante na higpitan ninyo ito palagi or i-check nyo once in a while na mahigpit siya para okay yung connection ng battery at saka walang corrosion na nagbi-build up sa mga parts na to dito at saka dito sa positive at saka negative. Kung meron mang corrosion, linisan nyo lang, check nyo rin yung battery nyo once in a while para running in good condition palagi yung battery natin. Ngayon, ibabalik na natin yung cover. So, pagbalik ng battery cover, ganun pa rin. Huwag niyong kalimutan ito na i-install bago i-salpak yung battery cover. So, ilagay natin siya dito. Make sure din na nasa tamang posisyon yung battery cover at yung bilog niya dapat saktong-sakto dito. So ayun, tama na ang posisyon niya. So yun na, ibabalik na natin. Make sure ni-lock yung mabuti para hindi mapasukan ng tubig sa loob. Yun mga bay, so yun ang mga dapat nating gawin pag hindi nag-on o hindi nagsa-start yung engine. So i-recap ko lang. So unang-una, check nyo for nyo on yung motor, make sure na yung side stand ay hindi nakababa. Second, i-check nyo yung light indicators ng motor nyo sa panel if may naka-on dun, yung engine sign, battery sign, or yung coolant sign. Pag may mga naka-on yun, i-check nyo na agad yun at dun kayo mag-troubleshoot. Hindi pa rin siya nag-ooperate, i-check nyo yung battery. Okay, i-check nyo kung may corrosion ba sa battery or may loose contact ba sa battery na nagsasanhi ng hindi pag-on ng motor. At pag na-check niyo na yung battery, i-check niyo na yung fuse, see may nasunog bang isa, at kung meron, palitan niyo na agad. At after ng troubleshooting na yon, pag wala pa rin, ay mas mabuting idalhin niyo na agad sa kasa at ma-check nila at ma-troubleshoot kung anong possible, kung anong cause ba't ayaw mag-start ng engine. So normally lahat yan ay makikita lang sa manual natin
At also in addition, also check your coolant once in a while at i-monitor nyo yung coolant kung gaano pa karami yung natira. Dapat i-top up niyan palagi para walang problema. At lastly, sa recap natin, make sure na meron pang gasolina na natira sa tank nyo. Yun lang yung problema nyo, na wala ng gasolina kaya hindi na siya nag-on.